I-jet spray natin to Tingnan natin kung anong mangyayari. Malamang matatanggal yung mga pintura nito. Bibili tayo po mamaya ng turbo. Mamamatay yung mga kalawang yan. Jet spray turbo, tapos jet spray ulit. Yan. Tanggalin ko muna lahat ng putik sa loob ng truck. Para makita natin ang buhay niya. Dahil nga to, titingnan natin mabuti rito ka ng mangyayari. Tanggal lahat yan. Fire! See? Hindi pa rin pala niya natanggal ng tuluyan. Ay, di kaya. Hindi kaya. Ano talaga yan, Libra? Yan ang original niya, yung stripe na silver na may green. Itong yellow, nilagay na lang ng may-ari para magmukhang civilian siguro. Kaya, bukas yan, sigurado, no? Oo. Wala na, nawala na yung value, nalaglag na. Yung ginto, nalaglag na yung ginto. Tapos ka mo na? Ha? Hindi, nakahanap ko na yung apat na drawer. Ay, ano, parang nagaya ng parts.